morning guys. Ngayong araw guys, pupunta ako ng Alaminos, 100 Islands. Update ko na lang kayo guys pag malapit na ako sa Alaminos. Dito na ako guys sa Sual. Shout out nga pala doon kanina sa naka KTM RC390. Shout out sa iyo sir.
1 hour later. Malapit na oh. Ayun na yung point niya. Grabe, ang mahal ng gasolina. 91. Mahal ng gasolina dito. Kala ko no entry. Ngayon pangalan ko pupunta tapos no entry. Ay, doon lang. Ito na guys oh. Ayun, doon tayo magpapapicture. Ang ganda dito. Daming tao pala. Papicture tayo dito. Ayun, ang daming riders. Papapicture ako pero wala pala magpipicture sa akin. Dito, picture lang natin dito yung ano.